Wala po sa schedule ito. Checking ko lang kasi malayo pa to. Hard starting daw sa umaga to. Yun lang ang problema nito, hard starting lang sa umaga. Ang hirap paanda rin talaga. Pagka kailangan makapahinga muna siya. Kailangan pag nakapahinga siya, matagal ulit paanda rin, ganon. Basta sa umaga lang. Sa umaga lang. Yun lang. Kahit na ma-stack siya ng mga 5 oras. Pag ma-air yung makina, madalawang tuloy siya. Pag malamig yung makina talaga. Sige, buksan mo. Sikapin lang muna natin to, ha. Tapos, tawag ko lang po kasi bayasin ko siya. Bayasin kayo. Tapos, ito nga hinahanapan ko ng ano. Idle up yan. Kailangan may idle up na yan. Hindi po pwedeng dapat masarado muna to. Pag sinara ko lang, kaya na po. Kailangan magawa yung magawa itong sa turbo, throttle body mo. Kailangan magawa. Wala ka sa gas ka. Naga pa? Binuntakan mo ro? Mayroon pa ganun yung unit kasi ngayon. Magkano kuha mo dyan? Pinta? So yan lang yung issue niya. Ano yun? Sinabi sa'yo na gano'n ang tuloy? Sinabi niya, hindi gano'n. Hard starting. Sabi niya, i-chat naman. I-chat naman. Sabi naman talaga. Tiga ron ito? Nakita ko yung post ko. Yan ako, unang-unta ko lang makita. Ano yun kasi talagang kung ano yung kita mo, pupunta sila, may schedule yan. May mga schedule ako kasi pag walang schedule masabay-sabay kami lang dalawa gumagawa. Kaya nagulat ako sa kung ang schedule mo ba kayo? Wala naman chip-in-bill doon. So ito kasi dapat nakaano to talaga. Nagdaan ng idle up to. Yeah. Ngayon ang problema mo masyadong mababa. So may problema ka dito. Yan, matik pa pala to. Patay talaga to pagka ito ng ambyo. Pagka nag-ano to, patay na talaga yan. So ganito yan. Pwede ba natin itong gawin sa kanya? Doon pa sa isa? Kay Sabala ba? Si Liumak. Sabala paano na lang natin dyan. Wala problema. Kasi tigasaan pa kayo siya. Talbang pa. Nagulat ako kasi nagdirekta ka na may mga kausap din kasi ako Yan ang problema niya. Ayan, pagka nakasarado mag-u-open tayo nito, ha. Mag-u-open ko yan. Tapos kailangan mahanapan natin ng idle up yan para sa aircon yan. Kasi pagka ganyan, pag nag-drive ka nyan, patay ka dyan. Naka-aircon ka ba? Naka-open po, naka-rekta Rekta pa rin. Saka to, nung sinaksa ko, hindi na umiikot. Nung sinaksa ko dito, hindi na siya umiikot. Saan dyan? Dito sa ano? Dito sa gilid dyan, sa baba. Ito yun. Silang din ako sinag-ulit Ito sensor niya ito yun. Nakarekta tayo, hindi dapat na nakarekta. Tuloy-tuloy na ganyan? Opo. Sa aircon lang yun. Naka-aircon ka na? Uy, ba't naka-andar na? Naka-andar lang yan pagka Naka-on yung compress. Oo. Yung makina nito dyan na yan. 4A? 4A. Ito yung AE11 111. Yun na yung mag-live.
idle up. Pwede naman tayo magpa-deliver ng idle up. Kung gusto mo, ang idle up siya, nasa mga 1.5 pataas yun. Depende pa nga sa mapagkuhanan yun. Ganyan siya katindi pagka pagka hindi naka okay lang siya, pagka nakatanggal siya. Nakasagas yan. Okay na, start mo ulit. Ito na natin. Ganito yan, Sir Radical. Hindi na natin gagalawin yung sa pan yan. Opo. Kasi nakarikta yan eh. Kung gusto mong maibalik yan, may magwawiring tayo dyan. Hindi dapat nakarikta yun. Aandar lang yan pagka Pag naka-on yung compressor, dalawa, andar. Tapos pag ginugot mo doon, saka lalakas yung isang yun. I-drive mo nga ron, tingnan nga natin. Tinanggal ko muna to ha, hinayaan ko muna to. Drive ko nga. Medyo ginig pa nga yan, di ba? Alisin mo yung drive, lagay mo sa park. Ngayon tatakpan ko to ha. Okay na. So yan ang problema. Pag nag-drive ka pa, wala na. Sige, okay na. Titingnan natin magagawa natin dyan. Ngayon tayo na nasubot tayo sa ganito. Kasi pagka ganito kasi medyo nakakahiya ka na rin umuwi na wala man lang nangyayari. Dahil lang may naka-schedule ngayon. Dalawa pa nga yun eh. Pangatlo ka na, hindi na namin kahit pauna lang po muna yung hard starting yun ang makakayanan. Sige, yung hard starting niya. Opo. Yung hard starting niya, kailangan natin ni yan. I-pressure test yun. Saka na lang po balik pag sa kulang. Kailangan i-pressure test yun. Saan ba yung ano yun? Dito sa dito tayo magbubukas eh. Diyan tayo magdudugtong. Kailang sa umaga. Kasi kailangan yun. Pag sa umaga, kailangan iwan mo to. Kasi hindi natin makikita kaagad yung pag-testing nito. Maraming proseso gagawin eh. Tatanggalin ko yung injector mo, isa-isahin ko yan. Yung pump mo, sa ngayon, hindi ka agad bumababa yan. Sabi mo sa umaga lang. Umaga lang. So lalagyan ko muna siya ng pressure gauge. Hayaan ko muna siya dyan. Doon sa pressure gauge, makikita ko kung ano ginagawa ng pressure na nandiyan sa loob. Pag yan bumagsak, talagang hard starting yan. Tapos ngayon, kung halimbawa buo yung pressure mo, yung injector mo, buksan natin yan. Kailangan yun. Kasi walang problema sa walang problema dito eh. Umaandar siya, ibig sabihin gumagana ignition mo. Ang problema, yung fuel mo, matagal bago maibigay. Yun ang naging problema niyan. Ito, bago to. Meron pa siya din isa, binigay na sa akin. Kala daw niya ito yung sira. Alin? Ito yung ignition. May bago pa ako dyan eh. Hindi. Binigay niya. Pag yan ang sira, hindi ka talaga under dyan. Hindi ka talaga under. Maganda ba ang response niya pagka pinatakbo mo? Maganda po pag drive mo na. Tingnan natin kung mahina talaga yung coil mo.